I-record ko muna. 1v1. Simula dulo ah. Nakadaan na ba yung tao? Ano, game na. Sige ah. Okay. 3, 2, 1, game. Ay, sa butas. Ay, nasaan ka? Oh shit! Nakauta ko! Nawala. Bumaba yung mag. Bumaba. Bumaba yung mag. Hindi, like nag-release ako ganyan. Okay. Round 2. Pre, tinamahan mo na ako. Ano ba na game? Pwede ka? 3, 2, 1, fight! Headshot ako. Alin? Round 2, chance gun. Bigat? Ay, game na. Okay, 3, 2, 1, game. Tinama ba kita? Di ba tayo nagkakatamaan? Wait, di ba tayo nagkakatamaan, bro? Atas konti. Baka lang tinama ka na eh. Diyan na lang, kahit diyan na lang. Sa gilid. Sarap ka cover. Okay, game. Game, tituan, game. Ano? Okay, game. 3, 2, 1, game. Hit ka na, gago, accurate. Solid. Accurate. Hindi mo tayo nagkatawa kanina. Yung una. Ang linis siya. Ano ba yung mahirap dito? Gumagano'n siya kagad. Oo. Kasi forward heavy siya. Oo. Yung parang ito kasi honey, sa likod eh. Mas balance. Ito mahirap to. Pero nasanay ka sa Oo. Medyo weird yung ano niya. Yung parang pwede siyang mag-sway. Gun advantage pre. Ang ganda ng ano mo. Sa scope pa? Hindi ko alam sa scope eh.